Hi guys, kamusta po kayo? Magandang umaga, magandang gabi at magandang hapon po saan man kayo sulok ng mundo, kapayapaan at pagpapala po ang sumabawat isa sa atin. Devotion time ko. Pero ang gagawin ko ngayon ay babasahan ko po kayo ng 2 chapter mula sa Biblia na salita ng Diyos. Kasi guys, kailangan po natin talaga din ang magbasa ng salita ng Diyos. So, kung busy kayo at hindi kayo makapagbasa ng inyong Biblia sa araw na to, pakinggan nyo lang po o panoorin nyo lang po ang video to, parang nakikinig po kayo sa salita din ng Diyos o parang nagbabasa na rin kayo. Kasi importante po kasi ito eh, kasi para hindi lang po tayo ang manalangin ng manalangin, kasi minsan tayo lang ang salita ng salita. Di ba? Pag nananalangin tayo, ang Diyos nakikinig naman siya sa atin. At tayo, pag tayo ang nagsasalita, tayo lang ang salita ng salita. At pag nagbabasa naman tayo ng Biblia, parang ang Diyos ang nagsasalita sa atin at tayo naman ang makikinig sa Kanya. So, yun po, importante po ang pagbabasa. So, babasahan ko po kayo ngayon ng paborito ko po na chapter. Ang ipipick up ko, 2 chapter po. So, sa Tagalog po. So, mga awit po. Mga awit 91 at 92 ang babasahin ko sa inyo, okay? So, sa awit 91 verse 1 hanggang matapos, ganito po ang sinabi niya. Ang pamagat niya, ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Okay? Siya ang naghahangad ng pagkupkup ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan ay makapagsasabi kay Yahweh, muog ka at kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag ika'y kanyang ililigtas, at kahit na anumang matinding salot ay di ka magdaranas. Lulukuban kanya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalingan niya ay palagi kang nakakatiyak. Iingatan niya at ipagsanggalang pagkat siya ay matapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gawaing biglaing paglusong ng mga kaaway, ni sa ano pamang darating na salot pagkagat ng dilim, sa pagpuksay wala kang takot sa araw man ay dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, maging sa iyong paligid ang bilang ng mga patay ay 10,000, di ka matatakot at natitiyak kung di ka maaano. Ika'y magmamasid at sa panunood mapapatunayan. Iyong makikita, taong masasamay pinarurusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalan at ang pinilim mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting ika'y mapahamak. Di ka magdaranas kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin. Saan man dako maparoon, tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan. Nang sa mga bato, paamoy hindi masasaktan. Iyong tatapakan kahit mga ahas, liyong o mababangis. Di ka maaano sa mga serpiente at liyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may mga problema ay sasakluluhan, aking ililigtas at ang bawat isa ay parangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak tatamuhin nila ang kaligtasan. So, chapter 92. Mga awit chapter 92 verse 1. Ganito naman ang sinabi niya. Ito naman pamagat niya, awit ng papuri sa Diyos, isang awit para sa araw ng pamamahinga. Ang magpapasalamat kay Yahweh ay mabuting bagay, umawit na lagi purihin ang ngalang kataas-taasan. Pag-ibig niyang wagas ay dapat ihayag, kung bukang liwayway pagsapit ng gabi ang katapatan niya'y ihayag din naman. Ito'y ipahayag sa saliw ng alpat tugtuging salteryo
sa magandang himig ng tugtugin ni Liray ipapahayag ito. Ako'y nagagalak sa iyong ginawa na kahanga-hanga. Sa lahat ng ito, ako'y umawit dahilan sa tuwa. O pagdakila kay dakila, yawe ng iyong ginawa, ang iyong isipan ay sadyang mahirap naming maunawaan. Sa kapos na isip, ang bagay na ito ay di nalalaman. Hindi malilirip ni maunawaan ng sinumang mangmang. Ang mga masama kahit na dumamit sila'y may umunlad, kanilang hantungan ay tiyak at lubos na kapahamakan. Sapagkat ikaw lang, Yahweh, ang dakilat walang makatulad. Nabatid naming lilipuling lahat ang iyong kaaway at lahat ng taong masama ang gawa ay mapipilan. Ako'y ginawa mong sinlakas ng torong malilap. Sa gubat, ako'y pinagpalat pawang kagalakan aking dinaranas. Aking nasaksihan niya ang pagkalupig ng mga kaaway, pati panaghoy ng mga masamay aking napakinggan. Tulad ng palmera, ang taong matuwid, tatatag ang buhay, sedar ang kagaya, kahoy sa Lebanon, lalagong malabay, mga punong natanim sa tahanan ni Yahweh, sa templo ng ating Diyos, bunga nila'y darami. Tuloy ang pagbunga kahit na ang punong ito ay tumanda, lunti at matatag, at ang dahon nito'y laging sariwa. Ito'y patutuo na si Yahweh ay tunay na matuwid, siya kung sanggalang matatag na batong walang karumihan. Okay, ayun po guys, dalawang chapter po ang nabasa natin. God bless everyone. Maraming salamat po sa pakikinig sa salita ng Diyos. Bye-bye!